Luego, por esta también con a menudo, yo como saltarita, vamos.
Salamat padilupi ng iyong mga minuto, sugat mga mga kaparis, dan ato mga wapito mga istibilir sa dito. Honorable Abelan, sugat mga ako na sangka.
ako. Usahay niya anak ng Tagaw. Taga-Tagaw dari Surya, okay, ito, mga namin.
Morobe, Norabona, Yorubari, Ramakari, Yuru. Usapana Yuru. Usapana mnyodo.
皆さん